Bye-bye! So ini ang pig sabay. Ano? Excited kita ngunyan ka, boss. Bako sana sa ayuda na sa tuyang pinagdidistribuer kang ako Bicol Party List, pinag-iribanan kang Team APG, Ismail always, as in ni Congressman Kito ko, pati naman si Diday ko, taod-taod maarabot sinda. Alagad saro sa dakulao na pangyayari na kung sain kita gabos naghalat, asin naglaom na magkaigwa kay positibong resulta ang kaso na pinagahampang ta sa Korte Suprema. Ang magaray na bareta dahil sa pagdeklara sa tuya kang Commission on Election na kita ang karapat-dapat na magtukaw bilang alkalde kan sa tuyang syudad. Ini pinag-uyunan asin pinag-order na kang Korte Suprema na dapat pautubo na sa sarong simana. Kaya sa masunod na simana, November 11, alas 10 kiaga, duman sa Intramuros Central Office kang Commission on Election, magkakaigwa ki proklamasyon. Tanganing sunodon ang kasuguan kang Korte Suprema na iluklok kita bilang karapat-dapat asin tunay na alkalde kan sa tuyang syudad, ang syudad kan Legazpi. So ini so desisyon na haloy tanang pinagahalat. Haloy man inabot kiduwang taon, alagad, sabi ta na nga ni, it is worth it. Isinubititaan sa tuyang sa diri sa legal na proseso. Proseso na base sa batas, base sa tunay na mga pangyayari, as in base sa kagustuhan kang lambang hustisya o justice of the Supreme Court. Duman sa COMELEC, unanimous sa decision kang COMELEC and Bank. Pati sa Commission on Election, nag-uyon na sinagsabi na sala sa ginibo ninda kang nakaaging eleksyon. Matukaw na kuta kita kang nakaaging taon dahil naging final and executory sa decision kang COMELEC and Bank. Alagad sa data inaasahan, nag-issue ki status quo anti-order, as in ini nagresulta sa pagpapapundo kung nata de kita nakatukaw kan sarong taon pa kuta, 2023. Alagad nakalipas ang sarong taon duman sa Korte Suprema. Sobra pa rin. Sarong taon may 6 na bulan sa Korte Suprema. Nagresulta, nagbunga. As in, so haloy tang paghahalat, haloy tang pagtiwala sa proseso, sa legal na proseso, nagresulta ki positibong desisyon. Iyon na po iniyan sa tuyang pinaghahalat. Maapot ka mo 8 bulan na lang ang sa tuyang pagsiservisyohan bilang alkalde. Nata, mabalik po ako sa Kongreso. Alagad, ang sakuyang bayaw, iyo ang nagsumiti kan sa iyang sadiri para ipadagos ang sa tuyang serbisyo dito sa tuyang syudad. Pero di kita mapabaya sa 8 bulan. Ipapahiling ko kung gaano ka-epektibo asin ka-epesyente ang sa tuyang serbisyo digdi sa tuyang syudad. Siring kang pinahiling ko maski wala ako sa pwesto. For 2.5 years, I've been serving as Executive Director of Ako Bicol Party List and continue to serve in my private capacity and aram manindo na di man kita naguntok sa pagsiservisyo dahil katabang ta ang sa diritang party list ang Ako Bicol Party List. Kamo testigos sa lambang barangay. And ang pag-asumir ko
sa pagkaalkalde, sa masunod na simana, hihilingon ta sa mga prioridad as inaaksyonan tatulos. So kawaran kibulong sa Legazpi City Hospital sa tuyang aaksyonan tulos, pati naman sa mga medical equipments tanganing totoong makabulong talaga, lalong-lalo na sa mga pasyenteng nagtitirios. And as we speak right now, igwanang 50 milyones na ibababa sa Legazpi City Hospital by next week, tanganing mapakainabangan na ini as MAIP, medical assistance to indigent patient. Masurunod naman ang mga ekipahe na pangangaipo kang sa tuyang mga nagtitirios na naghihirelang. Di pwedeng ang hospital warang bulong. Di pwedeng ang hospital kung mapa-x-ray, mapa-CT scan, ma-refer pa sa luwas. Ang nangyayari baga, ririsitahan sa nakamo, minataw sa nakirekomendasyon, alagad, dayman kiserbisyo. This is not what we call access to public health. And that's why, ang sa tuyang gigibuhon, sabi mi ni Kong Saldi, we will make health services accessible to the Legazpeños. Bakusan na sa Legazpi City Hospital, but in private hospital na kinaaganda kimaip. And sa ngunyan tabi, pinagtutugdok ta ang pinakadakulang hospital sa bilog na Rion, Bicol. Diyan sa ampangan kang BRTTH, it's called the Legacy Hospital ng Pangulo. Naistorya ko na ini sa Indo, na kung sa ini magiging specialty hospital. Ano man na kahilangan, kaya na bulungon. So dating mga helang na pigre-refer pa sa Metro Manila, digdi kayang-kaya na bulungon. Ini handog kan sa tuyang Pangulo, BBM, Speaker Martin Romualdez, asin siyempre ang mahigos na chairman kang Committee on Appropriation, ang kaiba ko sa Kongreso, si Congressman Saldico, asin si Congressman Jill Bongalon. Kamu pong mga residentes kang Legazpeño, you deserve the best public service. And we will show to you in the next 8 months and onwards what public service is all about. Sa abot kang samuyang makakaya. Bako sa na sa sektor kang salud. Again, mabaliwat kita duman sa sektor kang edukasyon. These two sectors, what we call investment to human capital, edukasyon asin salud, labi ka importante sa katabangan kan sa tuyang mga konsekwentes na minadara ki progreso sa satuyang syudad. When you give them access to free public education, makakaasa kita sa futuro kan sa tuyang mga kaakian. Alagad kung kulang ang classroom, surusuan, panutaman, ano man ang manuodan kan sa tuyang mga kaakian. And that's why this year, matugdo kita, minimum 77 bagong classroom sa manlain-lain na high schools and elementarya. And by next year, we will double the numbers of construction of classrooms dahil pangakaipo tayo ini. Data na Matios sa mga Tagalbay District, nag-iriskwela pa sa Daraga. Warang high school, igwa man na high school, kulangon ang classroom. Nag-i-enroll duman sa Daraga National High School. Panutang masabing progresibo ang sa tuyang syudad. Kung ang sektor kang edukasyon, dito mapagserbihan. And that's why, by next year, trinabaho mi ni Congressman Saldico na ang bagong bayan, National High School, may bagong classrooms, 24 new classrooms.
in Bagong Bayan National High School. Kasabay ang Kabangan National High School, 12 classroom. As in Bangkirohan National High School, 12 man na classrooms. As in iba pang mga high school, as in mga elementarya. Kamong mga taga-baybay, pigkali as in sabang aram ko ng iba sa indong pamilya, mga aki pinag-eskwela. Ang sa indong elementary students, si Ibalon. Si Ibalon tabi, ngunya na taon matugdok, 20 new classrooms. Tanganing mabawasan ta ang congestion dyan, as in, wara ng shifting. Ang shifting minakriar, kikadipisilan sa lambang pamilya, pati naman sa paratukdo. So iba minamarata aratabon. So iba naman minaoruli banggina. Dahil nagsishifting, dahil kulang ang classrooms. Ang nasa sakripisyo, si school hours, pinahalipot ang school hours as indiit na lang ang nanunodan kan sa tuyang mga kaisudyantihan. Masusolve tanaan mo niyan dyan sa Ibalon. So, sektor kang edukasyon, salud. Primerong problema taman ang supply kang mating tubig, digdi sa tuyang syudad. We always acknowledge that water is the first line of defense pag-abot sa anuman na kahilangan. Alagad kung padagos kita nagiinom kay mati na tubig sa tuyang water district, paano mo maprotehira ng salud kan sa tuyang mga kakiyan? Pwede man, padagos magbakal ki mineral water, alagad piraman sa ng pamilya ang makaka-afford o makakamantinir sa pagbakal ki mineral water tanganing may malinig sindang inumon. And that's why ngunyan pa sa napinagulayan mina ni Kong Saldi kang ako Bicol Party List to provide solution digdi sa mating tubig na padagustang pinagsasakripisyohan asin problema kan lambang Ligaspenyo. Duman sa sur na parte kan sa tuyang syudad, warang tubig. We will continue to build the solar-powered water system. As in si Congressman Kito uman sa iyang inisyatibo na ibaba sa tubig, hali duman sa Binabista, tanganing masuplayan taman sa mga barangays duman sa sur na parte kan sa tuyang syudad. Problema sa kuryente. Kabus kita biktima. Kampuro palsok, asin mahalon, na pagsisingil sa kuryente. Ngunyan tabi, pinagpupunan ta ang solusyon. Solusyon na i-rehabilitar ang Aleco sa pagkaag ki pondo. Pondo na makriar, kiduwang substation, asin sa mga linya, sa mga major lines sa salidahan, tanganing may iwasan ang trip-off, brownout, low voltage, as in nagre-resulta ini sa dakul na raot na appliances, as in pag brownout, nagre-resulta man sa dakul na pagbabados. Totoo? Ha? Sabi ni Kong Gito pa, no, pag brownout na, siging uruba kang bado. Ha? Tamahinit. These are the things which is a matter of urgency na kaipuan ta solusyonan. We cannot call our city as one of the most livable city if those basic services cannot be fixed. So problema, naloy tang kinakahampang na, dahita lamang masolusyonan, lalo na sa mga basic services. Dakulon pa akong gustong istorya sa Saindo. Ang pagkrear kidakol na negosyo, dakol na trabaho, pagkrear kidakol na komersyo digdi, ipapadagos yan ni BM Cap Hisham Ismail. So dating airport, gigibuhon tang another business hub. In fact, by next year duman, kung madagos, makaagid duman, kipinakadakulang indoor stadium digdi sa Bicol region. Stadium
na may 25,000 seating capacity, 25,000. So mga aktibidad na harog kini, payout, concert, cultural activities, education, convention, meetings, dumanta nagibuhon. As in ini makakainganyar, kidakul na atleta, kasi makaagduman ki training facilities para sa satuyang mga lokal na atleta. Mga nusaro, igwa naman kita ding Olympic player or ano nga pod kan? Olympian. Ano? Arog kay Carlos Yulo. Yan ang satuyang obheto. Dakul kita ang plano. Magkasararo lang kita. Sabayan nindo kami para sa bagong Legazpi. Ha? Masabay ka mo? Salamat, kunya na aldaw, pinaghahalat-halataan sa tuyang bisita. Midbin nindo si Rosmar? Ha? Maabot si Rosmar, maabot si Markitan ito? Maabot si BM Cap Hisham, si Kong Kito, si BG Diday ko, Azin Sulinyada, kang Team APG Ismail always. Ini ang padagos na maserbi sa Indo. Ano? Isin ang rayaon, gari akong nainot, gari akong kandidato Let me acknowledge Councilor Ralph Andes para kapaganda tabi. Si Councilor Larp is the youngest among the group. Testamento kan sa iyang buhok. Kung may mas maputi pa kang buhok, ni Ralph Andes, doble ang ayuda. Tatawan ta. Giriwara naman naman yung mas maputi pang buhok kay Ralph. Ika, kabang-kabang sa imo manay. Siguro, isay pang yaon na. O sige, halat-halaton ta sa iba. Alagad, Councilor Ralph, kumustahon mo ang mga padabatang mga taga-Pigsabay. Ha? Salamat tabi, Mayor. Para panta po si Mayor Alfredo Pido Garvin Jr. Yan, next week, may bagong na po ang Mayor digdi sa siyudad kan Legazpi. So, Diyos maray na aga po sa Indugabos, mga taga-Pigsabay. Sa ngaran po, kang grupo, kang Team APG, Isam Ismail, Luis Gutierrez, gusto mi pong magpasalamat sa mga taga-Pigsabay, kang pagdigdigdi po ninyong yanaaga, nga ni-resibihon po ining diit na ayuda, ali po sa grupo. So, salamat unong tabi sa indo mga taga-Pigsabay. Ngunyan dakulaom lang po ining oportunidad na kami po pigpapamidbid sa indo. Ako mapasalamat sa mga taga-Pigsabay na aluy na po ako nindong pigtabangan kan mga nakakaaging eleksyon. Kaya salamatunun po sa Indugabos. Ngunyan, kasubago, pagdigdi ko, dakol nag-arapot sa kuya, kung ako dati po, gilayon mga kandidatong board member. Ta board member baga ako dati, binutuan nindo. Dahil na po ako mga board member, kundi makonsyal po ako gilayon sa Legazpi, sa grupo ni Mayor Isam Ismail. So, ngunyan na aga tabi, ang grupo kang Team Isam, madigdi po sa indo, mapamidbid, asin mapasalamat man, kan sa indo pong tabang na tinaos sa muya kang mga nakaaging eleksyon. Mga taga-Pigsabay, ini pong grupo ni Team Hisam, taod-taod, ipapahayag mi, o sa maabot na panahon, kung ano po ang mga programa na dadarahon digdi ni Mayor Hisam sa siyudad kan Legazpi. Tamang-tama, so pigpaliwanag sa tuya ni Congressman Pido Garvin na dakulong pong ayuda
ang madigdi po ang itatao po sa siyudad ng Legazpi. Kaya dahil na po kita masala sa maabot na eleksyon, suportahan ta po ang grupo kang Team Hisham, Vice Mayor Luis Gutierrez, asin ang sampulong pag-iriba. Ngani duro-diretso po ang mihoras makaabot po sa siyudad, pasiring po sa barangay. Pwede daw tabi na suportaran ta ang grupo ni Team Hisham 12-0. Yan, salamat. Tangani, itong pigsabi ni Congressman Pino Garbin dapat makaabot sa mga barangay. Kasabago, na-mensionar niya saro kan mga programa, nagkapirang programa ni Hisham, manungod po sa salud. Tama itong pigsabi ni Congressman Pino Garbin, nakulang po ang bulong ta dyan sa City Hospital. Kuminsan nga ni, dakul sa muhi nagdudulok na mga tao, mga nag-aagad kitabang ang resita pag nailing mi Legazpi City Hospital. Matamang-tama ito na ikakarga kan national government through the effort of the Ako Bicol na makakaganang kita po ki 50 million na pambakal kibulong dyan sa City Hospital. Kaya parakpakan ta po ang Ako Bicol party list. Ano pa tabi ang mga programa ni Hisham? Ito nga ning sabi ni Kong, educational assistance, mga education, dakulong po yan. Ano pa? Sa turismo, dakul pa po ang programa ni Hisham. Sa disaster, sa mga social services, lalong-lalo na itong pagtao kay ayuda sa mga senior citizen. Sisay tabi rin yung mga senior citizen. Yan, number 1 po, priority po yan ni Hisham Ismail. Kaya ngunyan tabi, taod-taod, mamamati po nindo sa grupo magtararam, alagad dahil may man po pwede pa saro-saroon. Ining mga programa mingunyan, paman ini tama na sabi mi sa Indo kung ano ini alagad pahapyaw po lang ini na kami po ang grupo ni Mayor Hisham, kami po ang tubo na madugtong duman sa Kongreso, pasiring po kay Congressman Kito, pasiring duman kay Governor Salceda, pasiring duman sa House of Congress kay Congressman Saldico, Congressman Garbin, pasiring po sa itaas, pasiring sa Presidente. Ngani, ang mga mihoras, diretso po di sa tuya. Dahil na po kita masala sa maabot na perilian. Tabangan ta po ini. Sabi nga ni Congressman Kito, take oportunidad ta na po ini. Nasa dirita po ang Presidente, ngani dakol an sa tuyang mihoras na maresibi po digdi sa probinsya kang Albay, sa siyudad kan Legazpi. Kaya ngunyan, tabi, yaong kita digdi, mga taga-tapig sabay. Nakikihuron po si Congressman Pino Garbin, na tabi man, sabayan ta na po ining grupong ini. Dahil na po kita masala. Although, ang satuyang mayor, matukaw sa Pizza 11 sa next week, yun na po, siya na po ang maging alkalde kan siyudad kan Legazpi. Mananamitan ta na po so mga pangako, mga pigtasabi ni Mayor Pido na dapat makamtan, ma-realize, ngani ka ang mga taga-syudad kan Legazpi. Kasabay dyan po ang pigsabay. Maski ngani dahil nasa pwesto, pero continuous o ayuda ni Mayor Pido. Magpuon sa educational assistance, medical assistance, ano pa, burial assistance, siya ang gusto kang burial assistance. O dahil na una, dito na muna pag-advance. Pero may mga nangangay pumambaga, yaon po ang Ako Bicol nag-assister sa Moya. As in, handa na magtabang sa Satuya. So ngunyan tabi, sa Giraray, pakihuron mi po sa Indo, na dahil na po tabi nindo paglingawan. Sabayan ta na po ang grupong ini. Tayao na po sa Muya. So ibang mga grupo ta, dakulao na po ang Team APJ. Kaya dahil na po kitang duwa-duwa na mapadagos po ang serbisyo sa siyudad ng Legazpi. Tamatukaw si Mayor Pido up to June 30, 2025. So, ang mapadagos po, dapat so sa iyang bayaw si Kap Hisham bilang alkalde
kan siyudad kan Legazpi para diretso ang mihoras digdi sa siyudad kan Legazpi. So sa Giraray, ini po ang sa indong aki si dating board member Ralph Alvarado Andes. Ako po kandidato para konsyal na kan siyudad, bako na po para board member tangani tabangan kuman sa tuyang mayor diyan po sa siyudad kan Legazpi. Sa Giraray, sa ngaran po kang Team Isham, salamat. Asin Diyos maray na alda po ginayong sa inyo kapos. Thank you so much! Palakpakan ta po tabi, Councilor Ralph Andes! Ayun, so sisay sa mga kaida digdi din ni Councilor Ralph. May mga kaida digdi si Councilor Ralph. Sabi nga ni Kong Pido, nagpuruti inaan sa iyang buhok, sa payo, sa kiray, pati sa baba, lakatay. Councilor Ralph, nagputi? Nagputi sa pagserbi sa satuyang mga Legaspenyo. Palakpakan ta po tabi, Councilor Ralph Andes. Yes, Giraray for Councilor Ralph? Yes. Yes! Yes. Yun! Okay, I have here my partner. Yes. Partner ko siya ngunyan na pag-aaga. No, partner, good morning sa imo. Good morning. Muya ko muna madangog ang boses kamping sabay. Pag tinanong kong hep-hep, ang dadala mo nito, hooray! Okay? Pigkale! Hep-hep! Pigkale! Hep-hep! Okay, sabang! Hep-hep! Sabang! Hep-hep! Partner, maluya sa Sabang. Maluya, Ay, sa sarap mga ba? taga-barangay Sabang. Maluya talaga. Maluya pa? Dapat kusog-kusog ka! Oh, barangay Sabang! Hep-hep! Hip-hop! Yun. Yes! Ay, syempre, di magpapatalo ang sarong padigdig. Siyempre, ang barangay! Bye-bye! Bye-bye! Saba! Hep-hep! Yan! Yun. Ay, maabot po tabi si Rosemary Tan, pamulaklakin, at Chan mananahonin, iPhone! Sisa mo yung iPhone? Sino Abo? ba? Abo nindo? Sabihin ko, abo nindo. Muya! Laptop! Kwarta! iPad! Ay! Yan! Okay! 10,000 pesos, partner! Grabe. iPhone, laptop! Aram mo, partner, yan si Ros Martan, napaka-generous na tao iyan. Correct, partner. And sincero, magtaonin tabang. Ang apelido niya, Pamulaklakin. Tama, tama. Sa Bicol, ano ang Pamulaklakin? Ano, sa Bicol ang pamalaklakin. Nagbuskad. Yan, Naburak. grabe. Napakalalim. Pero, partner, speaking of that, I would like also to acknowledge the presence of our city councilor, Ismael Buban IV. Andito na, palakpakan tayo, Councilor Ismael Buban IV. Come here. Okay? So, bago po tabi si Councilor Ismael Buban, so, dahil po makakabot ko niyan ang sa tuyang padabang Vice Governor. Si saan sa tuyang Vice Governor? Diday ko! Yun! At sa tuyang Vice Governor, Diday ko po tabi, nagpapaabot sa Indo kan sa iyang pagbati. And sabi niya, padaba niya kamuga boss na taga Pig Sabay. Yes. Okay? So dahil po kamo maghadit, taan pagpadaba ni BG Diday ko sa Indo po tabi, duro diretso. Palakpakan ta! Ang sa tuyang Vice Governor, Diday ko! Diday mo, Diday tangga boss, Diday ko! Yun! Alright. And of course, we would like to acknowledge the presence of Councilor Ismael Buban IV. Hay na, yan ang Halina, pinakagwapo. Sisay nakakabisto po tabi sa Buban. Sisay. Yan! So mga gurang iyan, partner, kasi Dr. Buban kan panahon, iyo ini ang siging pagtaon ng libreng serbisyo. Iyan ang pag-apod, partner, na pro bono. At balita ko, partner, ang ating dating Vice Mayor, Doc Maing Buban, nag-reseta yung kijin. Correct ka dyan, partner, Diba? and epektibo. Epektibo. Epektibo yan. At speaking of epektibo, One muna! Palagpakantaan pag-abot kan sa Ayun tuyang na. Congressman Christopher Kitoko! Alright, so inutunta muna po tabi si Congressman Christopher Kitoko sa tao sa tuya nin mensahe ngunya na pagkaldaw, then after that si Councilor Ismael Ismael. Buban. Kasi aram nindo mga tugang, Yes. si Congressman Kito, dai pa man siya congressman kan segundo distrito. Pero ang mga trabaho ni Kong Joey itinauna sa saya. Inako niya without hesitation. Yes. Si Congressman Kito po tabi, former congressman kan ako Bicol party list. Tama! Tama!
And maaasahan tayan bakulang sa oras nin kalamidad, oras nin kasulo, Yes! ano pa? Oras kan mga may gadan. Yaon po tabi ang pagserbi ni Kong Kito sa tent, sa pasakayan, asin ano pa man. Yaon pirmi si Kong Kito. Yaon. Actually, partner, may kasulo Kaso ba? ako, sa Bitano. Bitano, Yes. and tula-tula. Tula-tula. Oh, so fire truck, kan K2D. Yaw tulos. Inutulos na numarangkada. Yes. Yan ang pigsasabing serbisyong Kito. Palakpakan pa mga tuga ang sa tuyang Congressman Christopher Kito! Go! Marinal daw po. Sa Pigkali, Buda. Sabang, bye-bye. Puro pala niya ako sa sentro. Christopher Kito ko po, siguro, bistado naman po nindo ako. Aloy na po akong sa ako Bicol. 2010 hanggang 2019 po ako nagpuon. Natapos ko sa tulong termino. Sabi ko, graduate na po ako, natapos ko naman. Kaya lang po, sabi ni Kong Joey Salceda, kaputan mo ng unang sa second district, ta ako ngaya mag-gobernador. Muya ko ngaya, sa mga programa ko, dapat maduro-diretso po. Nagkataon man po na sa Kuyang Tugang, ang term niya po hanggang 2028, si Saldi ko, sa ako Bicol, iyo po so nagsalita sa ako, naging appropriations chairman. Ang appropriations chairman po, iyo po ang dakulang posisyon sa Kongreso na nagkakapot kang pondo kang Pilipinas. Ibig sabihin po, yaon sa tuya, suburabod ko niyan, ang kaipuan na sana po, magdurudurugtong kami susagurong. Si Joey Salceda po, madugtong sa burabod, sa mayaman na burabod. Ako man po, madugtong kay Joey. Si Hisham, madugtong man po sa Kuya, sa Legazpi. So mga satuyang councilor, madurugtong man po para po duro-diretso po ang serbisyo sa Indo. Pag ang sagurong tinig basta, warang mabulos. Arog po kayo nangyayari sa to. So ibang nakatukaw na mayor ko niyan sa Legazpi kang nainot, bako sa to, dahil po pigpabuksan dyan sa People's Park para sa paratinda. Aram po nindo sa People's Park dyan sa Boulevard, arko po yan na building, nalapa na lamang sa pintura, so mga inarawot na, dahil napakinabangan kang paratinda. Ang purpose po kaan, nag-imbitar po kita kay cruise ship, so mga turista, duwang German, duwang Australian na po ang nag-abot. Ang masalimuot, dahil man po nagbaba sa mga turista, tadaing mabakalang ki mga abakan na bag, daing mabakalan na piling, souvenir, daing makaunan, dahil po kita laag kang pwesto. Dahil sa bako sa tuya, so mayor kang inot. O iyo po ang nangyari. Ano ang nawara? So hanap buhay kan mga kasaradaya na imbis na bentahan ninda ki abakan na bag, imbis na kabakal kipili, day po nabentahan dahil day man nagbaba sa turista. Aram po nindo, ang mga turista, nalion yan sa abakan na bag. Ang capital mo di San Ribo, ipabakal mong $5,100, bakalon yan sa imo. Ta sa inda, iyo yan ang muyanahon ninda na abaka. O, kung mabenta ka kipili, triplyon mo pa ang presyo, mabakal po yan. Dahil kita po baga, pag nag-abroad kita, ang pag-isip ta, so pasalubong ta sa mga akita, sa tugang ta, pag-uli ta, o yun po yan ang Kaya po, dahil po nangyari, sabi kang turista, so cruise ship, mabalik na lang nga kami pag ready na kamo. Ibig sabihin, ayusun tango na para makabalik po sinda. Iyan pong pier, padagos naman po, pig-extend yan, taang kaipuhan po, tadarakulaw na barko, nganin day magsadsad sa barko, pinaabantita po yan. Iyo po yan ang purpose ta, hanap buhay sa kasaradayan. Para magkaigwa kita ning mabuhay po sinda, dahil sinda magparaasa sa gobyerno, parehas man po baga sa to, dahil kita magparaasa sa gobyerno ta, bako man yan taon-taon, siguradong may maabot. Mas maray na pong tawantang trabaho sa tawo, tawantang negosyo, nganing mabuhay ninda so sa pamilya ninda. Iyan po, kami po sa ako Bicol, sa serbisyo ko, padagos po kami nag-aanap ng mga programa na makakatabang sa Indo. Pansamantala, natatawan tango na, tupad,
AX, medical assistance, educational assistance. Iyan po, pansamantala lang ang mas muyami po na programa. So, magkaigwa kitang trabaho. Ang pangarap ni magkaigwa ng factory digde na dahil na magpara dumang pa sa Manila para magtrabaho. Iyan po ang muyaming pangarap. Hanggang 2028 po, kaya ta po inigibuhon na mga programang ini dahil yaon po, sutugan ko, si Saldi ko sa chairman kang appropriation, ang termino niya po, parehas kang presidente hanggang 2028. Kaya itong panahon po ni Duterte, gabus po na masisiram nasa Davao. Yaon po naman pinakadakol na tupad, yaon ang pinakadakol duman na educational assistance, gabus po yaon po dumang gabus. Dahil ang presidente, taga Davao ang priority. Nagkataon lang po na sinuwerte kita, Ilocano sa presidente, itinaw po sa Bicolano, Sutiwala, kaya duminakul po ang satuyang mga tupad, educational assistance, dahil tiniwala sa Bicolano. Kaya po, sa mga taga Davao, dagit po sa to, pigmumuda sa mga Bicolano, mailing man po nido sa Facebook, pigpaparaiwal si hermano, kung ano-anong akusasyon na dahil siyempre, natuod po duman magkaungki karne, ngunyan tinawan mong gulay, abo na magkaungki gulay, yaw na po sa tuso karne ngunyan. O kaya po, pigtatarami po sa mga tao na hanggang 2028, kaya ta magkaungki karne. Pero pagkatapos po dapat day po kita madagit kung iba naman ang makakaungki karne sa 2029 dahil weather lang po yan. Pero kita, tataw po kita mag-invest, tataw kita maki-amigo. Kaya dapat, pag-abot sa 2029, tamaan tanan man kung sisayan ang presidenteng gumana, tanganing duro-diritso ang daloy kang benepisyo sa to. Kung masala kita, pirdi na naman kita. Kairak manan sa mga Bicolano. Kaya kami po, pirmi kita dapat pasiguro. Maging wais po kita. Kung sisay ang arani sa kusina, iyo ang nauuringan. Dapat pirmi kitang arani sa kusina. Dahil na kita magparatubod kan pakaraot, importante nakakaong kita kay karne. Baala naman sinda. Kung nainggit sinda, pasensya sinda. Dapat, araw po kita kaan. Dahil na kita magparadangog kang sa mga puro taramon, tuga, piggigibutan na. Dahil naman kay po dahil naman po kaming kaipuhan na i-prove sa Indo na gibuhon dahil piggigibutan na. So, dapat gibuhon after election, dahil na, ngunya na. Kaya po kami, sa serbisyo ko, gigibuhon mina tulos-tulos, dahil na kay puan mag-alay. Kaya po, salamat po sa tiwala nindo sa ako Bicol, naging number 1 kapag tukaw ko, tulo po, so nakatukaw. Ngunyan po, nag-agad diraray sa inyong suporta, magpuon po sa congressman hanggang sa councilor. Sana po, tiwalaan nindo kami, kami matrabaho talaga. Dahil kami nag-aambog, gigibutan na po. Salamat po, Marinal daw po sa Indo Gabos. Alright, palakpakan to mga tugangan sa tuyang panabang Congressman Christopher Quito! Go! Palakpak! Apoton ko muna partner, bago tayo introduce rin yung mga nasa likod. Yes. Ang memorya kan mga taga-barangay Pigsabay, tistingon ta partner. Siyempre. Okay, pag inapot ko, kamo, ang simbag lang nindo, Quito. Ano ang simbag? Kito! Ano ang simbag? Kito! Okay, inot ko nga po. Sisay ang satuyang congressman. Kito! Kan segundo distrito. Kito! Yon, kusog-kusugon. Testingon ko giraray iyo ang dai magsimbag, daing relief good. Simbag. Okay, kusog. Sisay ang satuyang congressman. Kan segundo distrito. Kito! Na para. Ay, ayun naman, partner. Nagulpi si Kong Quito. Nagulpi na. Congressman Quito, kan segundo distrito Quito, na para. Para. Gabos ka mo digdi, para Quito. Gabos? Kami kaya ni partner, para Quito kami. Iyo, siyempre. Kaya, kamo gabos, para Quito man. Gabos Iyon, man. palapakan ta, Congressman Christopher Quito. Oh! Okay, partner, ang masunod na mataram, padali-dali unta sa na partner, Yes, paabot yes, na, yes. paabot na, ano sa tuyang Bisita. bisita. Alright,
Alright, partner, at sa tuyang masunod na mataram, ini po ang aki nga sa tuyang dipuntong dating Vice Mayor Doc Maeng Buban. Ladies and gentlemen, para po sa iyang pangaduwang termino, para paganda, Councilor Ismael Buban IV! Thank you sa tuyang matibay na MC, Floyd, tapos kay Ate Remy. Ano po? Good morning po. Good morning. Ayan. Mapamidbid man po ako, aram ko, dakol po digdang day nakamidbid sa kuya. Ako po si Councilor Ismael Buban IV. Ako po baga so aki ni dating Vice Mayor si Doc Maeng Buban. Midbid pa po nindo? Oh. Ito baga so sarit-sarit sa ng doktor. Tapos pag nagreseta, gin. Pero dako lang nabubulong. Ano? Dakol ang natatabangan. Kaya nga ni nahiling ko digdi, mga maugmahon ka muna naramdaman nindo ang sa kuyang ama. Ano po? Kita po ngunyan, presente po kitang councilor. Ngunyan po digdi sa syudad kan Legazpi. Ang presensya ko man sana po digdi is pagpahiling po kipagsuporta. Digdi po, ano po, maray na nahiling me na nakaka-receive po ki asistensya ang sa tuyang barangay Pigsabay. Ano po, tayo ni, medyo mapagalang buhay po baga ano, dit napapano lamang na pandagdag sa buhay-buhay. Ano, mother? Ano po? Kaya day naman po ako magkaparahaloy. Ang gusto ko lang po is mahiling na nakaka-receive po kamo kay asistensya. Hali po sa gobyerno. Ano po? Sekretary po, maray na aga po sa Indogabos. Thank you so much, Thank you. Councilor Ismael Buban IV! Partner, ang masunod, iniman pandiurag na maestro partner. Sa Totoo. lado kang edukasyon, ini numero 1. And siyempre siya po ay masunod man na abogado, Yun. student lawyer sa Aquinas or UNAW, University of Santo Tomas, Legazpi. Correct, palakpakan ng mga tugang, Councilor Charlton Lahara! Marhay na aga po sa Indogabos. Bako pa po ako sa grupo ni Rosmar. Ano po? Mapamidbid lang po ako. Ako po si Charlton Lahara. Saro po akong maestro. Saro man po akong law student. Sabi nga ni po kanina. And yaon lang po kami ngunyan na aldaw para po magtaong suporta. Sa matao man pong suporta sa Indo asin sa matao pong relief sa Indo ngunyang aldaw. And we are very happy po na napili po ang Legazpi City. Saro po sa napili ang Legazpi City para tawan po ki asistensya ngunyang aldaw. And pasalamat po kita sa grupo po na maabot at yan para po magtaong kaugmahan sa tuya this morning. So again, bako naman po ako mapahaloy because ito pong morning is para po sa inyo. Barangay Pigkale, Sabang, Asina, Baybay. So again, good morning po sa Indogabos and God bless po. Thank you so much, Councilor Charlton Lahara! Partner, oni, masunod man partner. Kung Yes. kilala ninda partner, si hindi kayo magsisisi. Ini partner, ang masunod para dahil sinda magsisigiraray. Palakpakan ta, Councilor Engineer Gab C! Good morning. Yaon po kami digdi para magtao sa Indoboki Ayuda. Pasalamatan ta po si Rosmar asin ang binog na Team Hisham asin kay Alfredo Pido Garbin man po. Ako po palan si Gabsi, bunsong aki po ni Alexi. Saro po akong engineer. Ako po, nagdakula man po ako, nakaiba kan sa kuyang ama sa pag-ikot sa mga barangay. Kaya ako po, naiiling ko na ang mga sitwasyon sa bilog na Legazpi. Sana po, padabaon nindo ako kung paano man nindo pinadaba ang sakuyang ama. Yuman sana po. Salamat. Thank you so much, Councilor Gabriel C! Partner, may nagatilian sa Yes. gilid. Akala ko ba'y artista na? Meron talaga. Oh, pero ito talaga, mga tugang palakpakan taan pag-abot kan sa tuyang alkalde. Mayor Hisham Ismail! Yon! May nagsunod pa partner na gwapo! Palakpakan ta! Vice Mayor! Luis Gutierrez! Kay Luis Gutierrez, ang pagsilbi ay the best. Ba? Yan! Palakpakan ta mga tugang! Uni pa! Mga masunod pa digdi! Councilor L.A. Farinas! Nakikik kita kay Ate Remy.
Maray na agal, mga Legaspi, ayos patabi ka mo dyan. So yaon po kami digdi para ipailing ang samuyang suporta at makatao lamang kidiit na ayuda. Siyempre, inot sa gabos, pasalamatan ta kung kaysay ali ang ayuda. Siyempre, yaon po ang Ako Bicol Party List, yaon si Kong Kitoko, yaon ang Team APG, si Alfredo Pido Garbin. Siyempre, yaon man po ang Team Ismail Always at saka ang iyang mga konsehal. At siyempre, yaon po ang celebrity guest ang ngunyan na matahuman kay ayuda, si Rosmar. Excited na po ka mo kay Rosmar? Nailing ko na so out na nagagi. So mga pirang minuto na po, yaon na sindak ang grupo ninda digdi, matahong ayuda. So mapamidbid lang ako madali. Ako po si L.A. Gutierrez Farinas. Sabi nga ni, baguhan sa politika sa Legazpi, pero bako na po baguhan magtabang sa publiko. 9 years na po kita sa JCI Legazpi, tapos naging presidente po kita kan JCI Legazpi kang year 2022. So day na po ako magparapaaloy, uning adlaw na ini ay para sa Indo, bako man para sa Muya. Sa Giraray, sana po day nindo paglingawan, so takulaon. Tapag naglakaw-lakaw kaya ako, pirming pigtataram sa kuya, uyan ang eso takulaon. Iba man ang ulok mo na, iba man pigisip mo kayo takulaon. So sa takulaon na tao po, dakula magpadaba, dakula malasakit, buda siguraduhon ko po sa Indo, dakulang serbisyo ang itatao ta sa Indo. Marahay na aga, Legazpi. Thank you po. Diday. Hello! Palakpakan na, Councilor L.A. Paulinas! O ni pa partner. Yes. Ini pandiurag man talaga ni partner. Saro pa ini pandiurag? Aki pa ako partner, iniidolo ko na ini. Ay, ako din. Aha, di ba partner, pag ika nag-agi ka dyan ng anak mo, Love ko to. Love ko to! Palakpakan to! Ang sa tuyang Councilor, as in former board member, Councilor Alan Ranyola! Thank you, Lord and Remy. Diyos maray na aga po, Barangay Pigsabay. Sarong makusog daw na palakpak dyan. Ingat sa gabos, gusto kong pasalamatan ang Ako Bicol Party List and of course ang Team APG dahil munginal daw mataw po kitang mga ayuda para sa mga Legaspenyo, no? So palakpakan taman po si ang AKB and of course ang si Congressman Christopher Ko. Parang palakpak. Okay, so iyon sa kabos, mapamipid giraray ako. Ako po si Alan Ranyola. So dating City Councilor kang syudad ng Legazpi, kang 2010 up to 2019. Naging ex-officio board member man po ako. Diyan po sa Sanggunian, Panlalawigan, kang probinsya kang Albay. Dahil ako po ang presidente kang Philippine Councilors League, Albay Chapter. Ako po so dating partner ni Congressman Alfredo Pido Garbin kang 2022. Yan po mga tugang, dahil lang po kami sinerte, but of course, ang satuyang mayor matukaw na po next week bilang alkalde kang syudad ng Legazpi. And of course, gusto kong pasalamatan ang mga Legazpenyo sa padagos na pagsuporta sa kuya and of course sa satuyang Team APG. And asahan po nindo mga tugang na padagos po ang serbisyong Ranyola dyan po sa Sanggunian Panlunsod kang Legazpi dahil ako po mabalik dyan sa Sanggunian Panlunsod kang Legazpi sa 2025. Of course, sa tabang po nindo mga tugang. Pwede po ba? Okay, salamat po and Diyos maray na aga po sa Indoga po. Salamat. Palakpakan to, Councilor Alan Ranyola! Love ko to. Yes! Palakpakan to mga tulong ang masunod man ini partner, premyadong abogado. Totoo. Yes! And syempre partner, igwa ni na matibay asin makusog na komitiba sa syudad partner. Siyempre, siya ang pinakabising konsehal man. Correct! Presenting Councilor kang syudad kang Legazpi. Palakpakan to mga tugang, Councilor Atty. Bosh Lucila! Magbabaton pala ng mic. Diyos maray na aga, sabi sa Indoga boss. Kumusta po ka mo? Bistado niyo po ako? Kaniguan man. Baka sa aga, lingaw niyo na ako. Dahil, next month, lingaw niyo na ako. Dahil, next year, sa Mayo 12. Dahil, abir daw, testingon ko. Knock, knock.
Ilingan na yan! Lingawin na, huster! Day, dapat pag nag-knock-knock, Attorney Butch Lucila! Anyway, yaon po ako nagdi para magsa-filing kay suporta sa Indo Gabos, asin kay Rosmar, asin sa masunod ng mayor sa Legazpi City na si Congressman Yorme Pido Garbin, ang masunod ng mayor ay ang congressman si Congressman Kito Ko, ang masunod ng mayor sa maabot na eleksyon si Mayor Hisham Ismael, asin ang vice mayor si Luis Gutierrez. Sinda po, warang pagal na niyaon digdi, nagtatabang, nagtataw kay ayuda. Ako man po, madalagan man palan. Kaya maagad man ako kang suporta nindo. Anyway, salamat po, Nay. Anyway, ako tabi, na-realize ko na dakol man ang ipokitabang ko bilang sarong abogado. Pigkali, sabang baybay, kang nakaaging baha baga, kang nakaaging bagyo, nagulpi man. And I'm sure na dakulon sa Indo na nawaran ki mga dokumento, nawaran ki mga papeles, mga senior citizen ID nyaon pa. Pero pag nawara po, day po kamo magduwa-duwang isip. Nyaon lang po si Attorney Butch Lucila. Magduman lang po kamo sa kuyang opisina, ta ako na po bahala ang mag-asikaso kan mga dokumento nindo. Libre na po yan para tabi sa pigkali, sabang baybay. Iyo po yan ang promiso ko. Poon ka nagdalagan ako. Sagkod ngon yan, ang serbisyo ko bilang sarong abogado, bako lang po sa konseho, kundi po pati sa pagiging profesional ay sa Indo ko pong itatao. Kaya din na po ako parahalo ito, ganito kul pamataram. Ako tabi, giraray si, knock-knock. Diyos mabalos po. Yan, partner! Yan po sa tuyang Councilor Attorney Butch Lucila! Mga pandiurag talaga ang linyada, no? Tama, tama. Oh, diba, partner? May maestro, may negosyante, May abogado. may abogado, May engineer. may engineer, sa Diba? ka pa. At may talaga may puting-puting ang buhok. Opo. Diba? Pero partner, bago tamalingawan, igwang pinakamagayon na babae. Totoo yan. Yan, ang sulamenteng babae, partner, Councilor Sunshine Imperial! Good morning! Coastal area, no? Baybay, Pigkali, hain sa mga taga-Baybay. Sabang, Pigkali. Diyos maray na aga po sa Indo. Councilor Sunshine Imperial po. Gusto ko lang po inikuha na oportunidad para magpasalamat. Salamat sa tinaunin do sa Kuyang Tiwala. Bilang pag-ilihar sa Kuya as konsehal kan syudad ni Legazpi. Sulamenteng babae po. Hagad ko po sa Indo, ang sa Indong padagos pong pagsuporta sa Muya, sa Team APG, sa pamamayo po, kamasunod ng Mayor na matukaw. Mayor Alfredo Pido Garbin. Day po siya nagpundo, grabe po. May kaiba pa siya maabot. Haling Manila, nag-import, madara kitabang. Kaya hagad ko po sana sa Indo, padagos tang suportahan. Ang sa Muya pong grupo, syempre, yaon po ang Team Hisham Ismail with Vice Mayor Luis Gutierrez. Sa Giraray po, maray na aga po sa Indo Gabos and stay healthy. God bless you po. Salamat! Alright! Councilor Sunshine Imperial! Partner, dati kuya nakapandok. Ayan, totoo yan. Napasma lang ako. Ayan. Balakpakan to mga tugang Councilor Sunshine Imperial. Another partner, board member, Ichi Ohio! Pandiurag ini partner, Councilor EG, and now, board member, EG Ohano. Thank you. Medyo paas ako. Palakpakan ta daw ang sa tuyang MC, si Floyd, and ang Maha Salvador, kan syudad kan Legazpi. Ang magkontra, Gadan. Anyway, ang sa kuya po, primero ang pagtaong galang sa tuya pong alkalde, Congressman Mayor Pido Garbin. Palakpakan ta daw po. Siyempre, sa masunod ta pong alkalde, ay Congressman. Of course, yaon po si Congressman Christopher Ko. Sa Indo Gabos, Diyos maray na aga. Excited na kamo kay Rosmar. Anyway, sa Giraray, ako po si Councilor E.G. Ohano. Ini po ang sa kuyang panduwang termino bilang konsyal kan sa tuyang syudad. Dalagad, gusto ko sa Indo ipaisi na ako po
nag-aspirar mo niyan bilang board member kana segundo distrito kan Albay. Ako po, dahil man sa indong mga kampanya, halagad idaliong ko lang, kita po, siyempre, na mga taga Legazpi, dakulaon ng pasalamat digdi po sa grupo kan AKB, of course, digdi po kay Congressman Garbin sa pagdara po kay mga grupo, arog po kayo ni Rosmar. Yaw po digdi para magtao kay ayuda, magtabang sa Satuya. Kaya palakpakan ta daw po ang Team Rosmar. Sa Giraray, ako po makikiulay lang sa Indo. Aram po nindo, next week, matukaw na ang Satuyang Alkalde. Yan po si Mayor Pido Garbin. And sa Muya po, sa Sanggunian, kami po sa Raro man dyan. Kaya sa ngunyan po, na mas asisigurar mi sa Indo na padagos, asin mas magiging magayon po ang ibahan kan legislatibo, asin kan ehekutibo, para padagos po ang pagprogreso kan sa tuya pong syudad. And sa Giraray, man lang ako nagpapasalamat sa Indo Gabos na nakahampang kamudigdi, and asahan nito na padagos ang samuya pong pagsuporta sa Lambang Legazpeño. Sa Giraray, Diyos maray na aga sa Indo Gabos. Thank you so much, Board Member E.G. Uhano! Partner, una na, ang pangadua sa pinakagwapo kang syudad kang Legazpi. Ini partner, ka nakaaging eleksyon, isus pagtigi-introducer ko ini partner. Grabe, nagruluwasan sa mga kaduratan kan mga kababaihan, kalalakihan, bakla, tambay, palapakan ta, Vice Mayor Luis Gutierrez! Kay Luis Gutierrez, ang pagsilbi ay the best. Diretso kanta si Maharot. Thank you so much, Ate Maha. Sir Flor, Kagawad, thank you so much. Diyos maray na aga tabi sa Indo Gabos. Good morning. Morning. Knock, knock. Uster! Lingaw na naman nindo. Ata na nga ning Atty. Butch Lucila. Well, muya ko po magpasalamat inot sa Indo, sa Indong suporta sa Muya, asin sa Samuyang grupo. Dakulaong po na bagay. Actually po, sa resulta, last election sa Indo, number 2 ako sa Pigkale, number 3 sa Sabang, and sa Baybay, pang-anom man po ako. Kaya salamaton po sa Indo. Thank you so much. But ngunyan po na aldaw, nagtatao po kitang importansya sa paghanap ki oportunidad sa satuyang syudad. Oportunidad sa ayuda, oportunidad po sa health services, and oportunidad sa maray, asin sa maray na trabaho. So, ang araw kay ni po, tiktatao ta dahil igwa kitang kakapusan sa oportunidad. So, muya ko po magpasalamat ang sa kuyang Mayor Hisham Ismail, ang sa kuyang partner. Good morning! Thank you sa Indo. Kay kay Congressman, our Mayor Alfredo Pido Garbin, and of course Congressman Kito Ko. And muya ko man din kung nining oportunidad magpasalamat kay Madam Rosmar kung sain matagalog muna ako bako man Bicolana, so Madam nana. I'd like to thank gusto ko magpasalamat kay Ma'am Rosmar sa pagpili ng ating syudad na mabigyan po tayo ng ayuda ngayon na araw. Salamaton po sa Indo, and Diyos mabalos sa Indong grupo, asin sa Indong pamilya. Thank you so much po. Sa Giraray, ako po si Luis Gutierrez, and sa Indong lingkod. Good morning, Diyos maray naga. Thank you so much. Thank you so much, Vice Mayor Luis Gutierrez! Partner! One na! Okay. Siyempre, ang pinakahahalata, kung kita igwaning Mayor Alfredo Pido Garbin, sabi ko nga ni partner sa post ko, my present and future mayor. One na partner, ang pinakagwapo! At siyam na beses tayong mamahalin! Yes! At yan, pabayliyon ta partner ka. Yes! Ice cream si yummy! Ice cream good! Yeah! Alright, mga tugang, ang board member kan probinsya kan Albay, asin presenteng kapitan kan barangay Kabangan West. Palapakan to mga tugang, isus na gwapo. Tama! Kun ako pa sana. Titili-tili! Palapakan to mga tugang, Mayor Hisham Ismail! Maray na aga tabi sa Indo Gabos.
Mga day po sa kuya nakabidbid, mapabidbid ako giraray. Ako po si Cap Hisham Ismail, kang Barangay 18, Cabangan West. Ako man po ang Liga President, kang Legazpi City na namamayo sa 70 Barangay Captains. Ako man po ang Liga President, kang Albay Province na namamayo sa 720 Barangay Captains. Asin, ako man po ang Liga President, kang Bicol Region 5 na namamayo sa 4,200 Barangay Captains. Ako po ang kapitan, kang Gabos na kapitan. Asin, nasa butang ko po ang mga problema na internal sa mga kasaraditan, asin nasa laylayan sa barangay. Kaya kita po, pirmi nagpapasalamat sa mga tigataong programa. Asing mga ayudang darapo, kang Ako Bicol Party List, palakpakan ta po. Kaiba po dyan, ang satuyang special na bisita, nahali pa sa Manila, si Rosmar, asin si Markitan, palakpakan tatabi. At syempre, ang daing sawang naggagabay asin nagtatauman kampaning urag na ayuda asin programa, asistensya sa tatuyang mga barangay. Yan po dyan our future governor, Kong Joey Salceda, palakpakan ta po. Our future vice governor, Diday ko, palakpakan ta. Asin our future 2nd District Congressman, palakpakan ta po, si Congressman Kitoko. Asin, syempre, ang sakuyang padabaw na bayaw na matukaw na mayor sa ngunyan na maaging simana, Congressman Pido Garbin, Mayor Pido Garbin, palakpakan tatabi. Ano? Dahil na pagparapalo yun pata, aram ko, mas gusto nyo mailing si Rosmar ngunyan na aga. Nakulo nitong daradarang pangpaputi. Oo. Pero ang sakuyang Vice Mayor, mahagad da siya, pangpaitong tamaputi yun da siya. O, karauman sana. O, sa Kiraray Tabi, ako po si Cap Hisham Ismail. Para din dumalingawan, pagkamumurustot. Smile always! Smile always. Salamat po. Marinaga po, Kiraray. Palakpakan na po tabi ang satuyang Mayor Ismail! Yon, Hisham Ismail. Pag kamumurustot, smile always! Yes! Ay, ready na ka ba? Handa na ka ba sa panabot kan sa tuyang bisita ko niya na pagkaldaw? Handa na? Oy, i-ready na ninduan sa inyong mga kamot, tatsan. Partner, kung sisay ang madali na makarani or makakapot, Kay Rosmar, yun. talagang on the spot. Yes! On the spot yan! Ready ka na, partner. Ikaw, partner. Ready, Gaano mo ready. kabisto ini si Rosmar? O ni si Rosmar, talagang sikato nili sa social media, Yes. partner. Actually, partner, dahil ko pa aram na talagang ini-influencer din. Naiiling Yes. ko lang ini. Nag-order ako, partner, one time kan sa iyang sabon. Totoo yan. Epektibo. Nailing mo ining gayon ko. Diba? Epektibo. Nailing mo ining kutis ko. Oo. Baka may magduda, partner. Dahil nalugod niya ako mabakal ka yan. Pero, yan po. Ilingon mo ang pisngi. Hindi pa, Papa Jer. Ilingonin doon ang pisngi. Hindi ka, Papa Jer. Yan. Rosmar product yan. Oh. As in, partner, uni si Rosmar, talagang CEO ini. Talagang businesswoman at talagang matinabang. Correct, partner. Yan, mas bistado si Rosmar bilang matinabang sa iyang kapwa. Yan ang mga tugang nailingin do ito duman. Oh, yaw na ang satuyang bisita. Palakpakan to mga tugang. Ang Rosmar lang ang malakas. Yan, Rosmar lang ang malakas. Rosemary Tan, Pamulaklakin. Yan na, number 1, Rosmar. Nababasa ko, partner, sa tarpaulin. Grabe. Oo. Diba? Talagang tunay na malakas, partner. Yes! Ganyan! Kapadaba ni Rosmar ang mga Legaspenyo, maswerte ining pigsabay na barangay. Isos, kaswerte. Hello! Yan! Hello! Kay Macdo! Kay Macdo, magiging masaya tayo. Yes. Yan, love ko to. Alan Ranyola. Kaya naman, pinagsabay, wala bang sigawan dyan? Okay! Okay! Ang magkurahaw ning I love Rosmar, manggagana ning iPhone, laptop, asin cash, I love Rosmar! I love Rosmar! Yan! Ito talaga, number 1
fan na yan. Yan ang pigsasabing, grabe ang pag-in love ni Aki Kan Albay, Eric Sibilia. At kung mahilig mo partner sa social media ni Rosmar, yahon po duman sa tuyang masunod na Mayor Isham Ismail. Correct! Diba? Ay, atyan partner. Masampol. Testing on touchan. Yes. May nahiling ako partner duman sa taas. We love you, Rosmar. Kaway! Ito pa. Mga taga-action ko. Yan. Ito pa. Rosmar lang ang malakas. Ito, welcome. Rosmar Tan, Pamulaklaki. Kaway! Yan. Partner, dahil pa nga ni si Rosmar naglalaog, may nailing na akong kapandok ni Rosmar. Kalukalekte. Kalukalek ni Rosmar. Ano ang pangalan mo? Jonalyn Kan Barangay. Puro po. Barangay Puro. Rosmar, lookalike. Tama? Pwede. Kalukalike talaga. Sabi ko nga ni Bagaan, magkontra, gadan. Digdig ka sana. Yan, dyan ka sana. Tasabaton mo at san. Ilingon tama ng gad. Kung ano ang difference ng duwa. Alright. So, dahil na nakakapasiring digdi partner, taduman pa sana sa mga fans ni Rosemary partner. Talaga pinagkaguluhan, partner. Yes! Partner, basaon tatad sa mga message digdi. O yan. Nagsurat si nanay sa eco bag. Ang sabi digdi, Rosemar, paagang kiselmo, sira ka, I love you, and God bless. Uli na. Alright. Rosmar na lang malapit. Alright. At sa tuyang bisita, Extra Rosemary Tan. Ulang bracket. Alright. Sakat ka sa stage. Stage kita. Partner! Digdi ka, partner! Dito tayo sa taas. Alright! So, ganyan po tabi presente. Yaon digdi ang sa tuyang bisita. Kaway! Magsigawan dyan! Okay! Miss Rosemar, nakikita mo ba yan? I love you, Rosemar. Gusto nindong madangog ang mensahe niya? Balik po tayo. Atras muna, atras. Yan, atras. Atras muna. Yan, usod-usod muna tayo. Yan. Yan, usod-usod muna tayo. Atras muna. Atras. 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 Alright. So, apodon ko po tabi. So, mga kayo. Yan. Mga kasamahan. Yeah, baby! At kung yan, partner, hindi ko lang po maparaano yung ba. Partner. Kumanta na oras. Ang sarap-sarap. Yes. Ang sarap-sarap. Balik po yung mga... Yan. Balik kayo sa upuan. Pakibaba muna ng music. Baba ng music. Baba ng music. Okay. Yan. Atras po muna tayong lahat. Atras muna tayo. Yan. Yeah. Atras. Atras. Mamaya po lalapitan kayo ni Miss Rosemar. Atras muna. Balik. Balik. Partner. Balik muna. Yan. Partner, parang ininda na nila yung food Diba? pack. Mas importante talaga sila. Para kay Rosemar. Umiiyak na si nanay. Umiiyak na. Okay, everyone. Yan. So, Aki Kan Albay, nagpa-selfie na. Ang istorya kaya. Ano istorya niyan, ma'am? Ang istorya niyan, siya yung nagduda kung legit daw yung ilang milyon na likes. Ilan? 4.7 million. 4.7 billion. Legit yun, legit. Legit yan. Alright. So, ayan na. Magsisimula na tayo, ano? Mensahe ni Ms. Rosmar Tan sa ating mga kababayan. Go ahead po, ma'am. Hello po! So, nandito na ako finally sa Legazpi! Ayan! So, kanina, naipamigay ko dun sa isang pinuntahan namin yung mga iPhone, iPad at laptop. Pero ngayon, syempre, nagdala ako dito ng cash na ipamimigay natin! Ayan so, ayan na. Alam nyo, first time kong magkaroon ng parang ganitong event na medyo talagang parang ganyan karami yung tao. Feeling ko talaga ang galing kong kumanta. Kaso baka bumagyo ulit. Anyway, joke lang. Ayan guys, sa totoo lang, sabi ko nga,
nakita ko na nasalanta ang Bicol, ay pupuntahan ko talaga. Alam nyo ba na 12 hours halos ang biyahe ko or mahigit pa? Pero yung makita kayong ganyan kasaya, super worth it talaga. So sana mag-enjoy kayo ngayong araw na to ha. And syempre, super thank you po kay Ismael, ayan. Sabi nga, Ismael always. Wait lang, may tanong ako. Gwapo ba si Yorme? Gwapo ba? Yeah, baby! Ayan, so, tandang-tandaan nyo na agad ang kanyang itsura. And syempre, kay Kong Saldi ko, ayan, nandito ba? At syempre kay Congressman Pido Garbin at sa Ako Bicol Party List. Alam nyo ba guys, sobrang nag-enjoy kami sa Bicol dahil sobrang ganda po talaga dito. And syempre kay Congressman Pito ko, maraming salamat po. Vice Governor Diday ko, maraming salamat po dahil sa inyo, nagkaroon kami ng napakagandang stay dito sa Bicol. At sabi ko nga, hindi ito ang una't huli. And syempre kay Governor Joey Salceda, ayan, super thank you po sa mga government officials dito sa Bicol dahil talaga namang nagawa nyo ganito kaganda, ka-organize ang event natin ngayong araw na to. So, sino may gusto ng 5,000 piso? Ayan! So, wait lang. Oh, walang susugod dito ha. Oh, sino pinakamaingay? Isa! Dalawa! Tatlo! Apat! Lima! Sino may gusto? Saan pinakamaingay? Okay! Atras mo na, baby! Saan pinakamaingay? Baba! Wait lang! Okay, sino pinakamaingay? Ay, wait lang! Ayan nakalagay! Number 1, Rosemary lang malakas. Nanay, lapit ka dito! Oh, nanay! Lapit ka! Lapit! So, nasa na ang may dalang tarpaulin dyan? Nag-effort! Yung may tarpaulin! Siyempre, A for the effort. Ayan. Unahin natin yung may effort. At siyempre guys, kasama ko pala si Kuya Marky Tan! Yan! Ang aking asawa! Dito ka na. At siyempre, ang aking asawa na napakagwapo. Jerome Pamulaklakin! At siyempre guys, ang ating Armansion House Endorsers. Ayan nga pala si Rain, si Nadine, si Tuesday, si Carl, si Raya, si Daniel, at si Susie. Ayan. Yon! Nasaan na yung may hawak na tarpaulin? So, Ayan! Ayan na, lapit ka na. Ayan! Wait lang, ipakita mo sa kanila, ano ba yan? Yun! Wait lang, Nay, bakit ka gumawa niyan? Siyempre, alam ko pupunta ka dito. Nakapalo ako sa'yo! Wow! Dahil nakapuso ka rin ba? Yes! At dahil nakapalo at nakapuso, ayan, meron ka, Nanay, 5,000 pesos! 1, 2, 3, 4, 5,000! Congratulations! Wow! Okay! Okay! Baba po muna! Atras! Atras muna! Atras po! Atras! Atras po muna! Baka pa... Okay, shoutout ka pala kay Congressman Pito Garvin na nandyan sa gilid. Si Tatay shaking na. Oh, si Tatay shaking na. Oy, baba po kayo. Baba muna. Baba muna. Baba po muna. Baba muna kayo. Baba po. Baba po muna. Please. Albayano, Legaspen, you are all disciplined. Ayan, disiplinado po tayo, no? Ayan. Baba muna, baba. Hinto muna tayo. Hinto muna. Oh, hinto. Atras muna. Hinto.
Ayan, nasa na si Congressman Pido Garbin. Hinto muna tayo. Wait. Ay, wait lang, nandito na kayo sa unahan. Okay, hinto muna. Atras. Hello po. Oy, wag po. Thank you po sa masarap na Atras na steak. po, atras na po. Atras. Apo. Atras po. Ay, baba na po kayo, baba. Nanay, baba na po muna. Baba po muna. Baba. Muna kayo. Orong po, orong. Hindi po pamimigay muna. Hihintuin muna natin, ano? Baba po muna. Ay, wala na. O, aalis na si Miss Osmar. Kasi wala po tayong mga disiplina. Atras muna, atras. Atras. Baba na, ate. Baba na, baba. O, baba muna, ano? Ayan, please, pakiusap po sa inyong lahat. Baba po muna tayo. Ano, baba? Baba muna po kasi. Ayan. Baba. Baba. Hihintuin po muna natin yung pamimigay, ano? Baba muna po. Please, pakiusap po sa inyo. Ano? Bigyan po natin ng disiplina yung ating mga sarili. Okay? So, ayan, nagkakagulo kayo. Wala na. Alis muna si Miss Rosmar. Alis siya muna. Babalik siya pag okay na kayo. Okay, pasuyo muna po ha. Sa lahat po ng ating mga nandito ngayon, kung pwede muna tayo mag-usog-usog po tayo na paatras para maiwasan natin ang ating anumang insidente. Lahat tayo dito ay magiging masaya ngayong umagang ito dahil nandito na ang tunay na malakas na si Rosmar. Kaya naman sa ating mga peace and order from criminology ng CAT at PC, PNP, pwede po paki-assist kami para ang ating mga taga-Legazpi ay may usog muna natin ng konti para po makapagpatuloy tayo ng ating programa ngayong umagang ito. Okay? Dahil lahat tayo magiging masaya. Hep, hep! Hep, hep! Ayan! Yan po mga taga-Legazpi, tunay na may disiplina para po sa lahat. Ngayon po, nandito tayo ngayon sa Embarcadero de Legazpi para sa ating non-anointed, itong ating Rosmar lang ang malakas. Siyempre, ibigay mo na natin ang isang malakas at palakpakan ang ating susunod na dalawang uupo, the one and only, at ang tunay na alkalde ng siyudad ng Legazpi, Atty. Pido Garbin! Thank you. Salamat mga kababayan kong Bicolano, dakulaon ng satuyang kaugmahan dahil sa satuyang bisita na nakipagtabangan sa Ako Bicol Party List para magpaabot kitabang sa satuya digdi sa syudad kan Legazpi asin sa bilog na probinsya kang Albay. Kaya sa satuyang bisita, Rosmar and Markitan, salamat tabi sa Indo Gabos. Kamong mga followers and supporter ni Rosmar, abirad ang ugugod ang boses Indo. Rosmar supporter! So Mike, okay na. So sa kunya na daw, poko mas o menos mga 2,000 na benepisyaryo ang marisibi kay ning ayudang ini. Tulong barangay ang sa tuyang pinag-identify, as in sabi ni Rosmar, kang nakaaging tulong o 4 na aldaw, kang pagkomunikar niya sa kuya sa Ako Bicol Party List, sabi niya matao siya, ki 25
na food packs, as in ang gusto niya lang tapatan kang ako Bicol Party List, as in kang Team APG, as in ikong kito, ang mga food packs na ipapanao niya. Kaya, so beneficiaryo ta sa Bakakay, digdi sa Legazpi, as in duman sa UWAS, sa tercer distrito, kan sa tuyang probinsya, makakaresibiman kang ayuda na hali sa ako Bicol, as in kay Rosmar, pati naman kay Kong Kito, and kay Team APG. Mabalik na ba siya? Maluwas na. Wala talaton ta. Nagpaparos-paros lang. Ha? Ayan na. Ayan, tama. Palapakan po kilayon sa tuyang alkalde, Mayor Atty. Pido Garbin. At ngunyan po, imbitaran ta po kilayon digdi sa tuyang entablado. Kong Pido, ika na po mag-introduce sa tuyang bisita. Kong Pido, please. Ayan na. Ang sa tuyang bisita, Kong Pido. Parang pagantagiraray, Rosmar! Yaon man si Kong Kito ko, Congressman Kito, Rosmar. I love you too! Ayaw, wag kayong magtulakan para masaya tayo ngayong araw na to, ha? Okay. So, sino may gusto na 1,000? Wait lang, wala magtutulakan, ha? Ganito, itaas nyo na lang kahit anong gamit nyo para makita ko. Okay? Itaas ang gamit! Itaas nyo! Oh, may 1,000. Yun! Okay. Sino ba gusto na 1,000? Inubo na ako. Okay, ito. Itong bata may hawak na tsinelas. Okay. Saan magagamitin na 1,000? Sa ano po, sa mama ko may sakit po. Ay, may sakit nanay mo? Gagawin ka ng 2,000 pesos. Ayan. So, sino may gusto ng... Wait lang. Ito, 3,000 pesos! Doon tayo sa pinakamaingay, ha? Dito ba? Doon sa pinakamaingay pa, ako tatawag. Dito? Dito! Okay, ito. Si nanay na may dalang yellow bag. Nanay, ikaw yun. Dali. Si nanay na may yellow bag. Si nanay na may yellow bag. Nanay, forward! Papasukin niyo po si nanay. Yan, si nanay na may yellow bag. Come, nanay. Yan, akyat. Eto na. Diyan ka lang, nanay. Yan! Nay, dahil nakita kita, meron kang... Kilala mo ba ako, Nay? Rosmar. Hindi ako si Rosmar, kamukha ko lang yon. Nasa Facebook. Yan, nakapalo ka ba? Nakapuso ka? Kay Kong Saldi. Ayan, dahil dyan, Nay, meron kang 3,000 Wow! 3,000 pesos! Mabuhay ka, Nay! Yung damit na isan daw. Yan! Congratulations, Nay! Sino may gusto ng t-shirt? Oh, wala magtutulakan, ha? Tetestingin ko, ha? Sino may gusto? Ayan, Ismail! Ismail! Always dahil may t-shirt ka! Ang taas naman nun eh. Okay, sino ba gusto ng t-shirt? Gusto nyo? Ay, bitin yung itcha ko. Bitin yung itcha ko. Ayos, si nanay! Paano ba ilayo yung itcha? Akita akong bumato. Eh, tulungan niyo ako, kuya. Ayan, tulungan niyo ako bumato yung malakas. Okay. Yahoo! Okay! So, ito na, Wait ito na. lang! Oh, quiet muna, quiet! Quiet muna.
Okay. Wait lang, may tanong ako. Quiet, walang maingay. Bakit muna? Wala mo na maingay. Wait lang, may tanong ako. Sino dyan ang magaling sumayaw ng ice cream yummy? Yung magaling ha, yung magaling sumayaw ha. Sino ang magaling sumayaw? Ice cream yummy. Sino kaya dito? Sino ba? Sino ba? Ice cream yummy. Sino magaling Ice cream sumayaw? yummy. Ice cream yummy. Sigante, tara. O, tara. Sigante. Lalaki, estudyante. Ito, estudyante. Come here. To. Wait lang, may tanong ako sa inyo. Gusto mo ba nasabayan ka ni Yorme. Ismail always ng ice cream yummy? Alam mo yon? May music pa tayo dyan? Music. Dito tayo sa gitna, dito sa gitna. Dito tayo sa gitna, Mapapalaban na sa Yorme. Mapapalaban na dito Yorme. Ice cream yummy ha, pre-practice namin kagabi yan. Music please. Ice cream yummy. Ice cream yummy. Mali yung kanta. Iyan yun. Ganito pagalingan kayo ha. Pagka mas magaling ka, bibigyan kita 2,000. Okay ba yun? Pero pag mas magaling si Kuya Ismail Smile always, wala kang 2,000. Gagalingan mo. Kailangan mo lang galingan para makuha mo yung 2,000. Pag hindi, sorry. Ayan. Ice cream yummy. Sabay dapat. Ice cream yummy. Itato ba? Itato ka nila. Itato. Energy. Energy naman. Okay, pipili ako sa bigyan ng 1,000 na sasayaw din ng ice cream yummy. Parang kulang sa energy. Wait lang, ganito ha. Kulang sa energy. Pagka mas magaling ka, bibigyan kita 2,000. Pero kung may magaling din sa... May mas magaling pa doon. Bibigyan ko ng 1,000. Sabay-sabay tayo. 1, 2, 3, go! Sabay lang ha. Pumipili rin kami dyan ha. Galingan nyo ha. Yung Vice, hindi ko ba nakikita sumayaw? Ay, wait lang. Wait. Yung Vice, hindi ko ba nakikita sumayaw eh. Dapat lahat. Dapat lahat to. Hindi pwede na lang. Iisa lang. Okay, pasabayin natin sabay-sabay sumayaw. Sabay-sabay lang ha. So, ayan, meron kang 2,000 pesos. Thank you so much. Ayan. O, hanay-hanay tayo. Ice cream yummy. Dito ka. May request, mamaya. Sabayan nyo sila ha. Pipili kami na nag-ice cream yummy. Okay. Ako, councilors! Councilors naman! Ayan, sasabayan yan. Ayan, mga councilors natin! O, sabay-sabay kayo. Mamaya. Ice cream yummy! Ice cream good! Ice cream good! Energy daw! Energy! Ice cream!
Akyat dito, akyat! Halika dito, halika dito. Ice cream yummy. Ito na, isa na. Ice cream good. Thank you for the ice cream service. Ayan, nakapagay, naka-uniform. Ng Mariners, very technical explosion. Oh, sige lang. Hindi basta-basta kami makukuha 1,000. Sample muna, sample. Ataw-nataw, ha? Ito ba? Yeah, baby. Okay. O, sino may gusto ng 1,000? Walang siningi. O, ito si nanay. Na ano daw, pa yung cellphone si Rana. Walang cellphone siya na bumili. Okay, sino pa may gusto? Walang lalapit. Biglang walang lalapit. Ito, si nanay. Si nanay. Ito. O, nanay, o. Thank you. Ayan. O, sino dyan ang... Ayan, si Lola. Ito, naiipit, Lola. Ayan, nanay, may 1,000 ka. Wait lang, may isa pa, Lola. Wait lang, isa pa. Lola, nakapin. Okay, bago ako umalis, isa ulit na bibigyan ko ng 5,000 pesos! Di bawal umakyat. So, last, bawal po umakyat. Wait lang po. Okay. So, bago tayo umalis, meron ulit ako bibigyan ng 1, 2, 3, 4, 5. Sino pinakamaingay? Sino pinakamaingay? Sino pinakamaingay? Ayan, tay, taga saan po kayo? So, kilala niyo po ba ako? Pangalan ko? Rosmar. Ayan. Ayan, so tatay, dahil dyan, meron kang 5,000 pesos! Saan niyo po gagamitin? Maraming salamat po. Saan niyo po gagamitin, tay? Pambili ko po ng gamot. Ayan, so pambili ng gamot ni tatay. So, ayan, alam nyo ba guys, lagi sa event ko, meron ako isang nabibigyan na talaga namang nangangailangan. So, hindi ko man kayo kayang bigyan lahat. Sana masaya tayo and happy tayo na may taong natutulungan na talagang nangangailangan. So, maraming salamat po sa lahat ng pumunta dito. Thank you so much, Miss Rosmar Tan.
Yan, thank you so much. Okay, balik na po tayo sa ating mga upuan. Balik na po tayo, no? Kasi magdi-distribute na po tayo. Okay! Palapakan ulit natin ang ating Rosmar Tan Pamulaklakin! Okay, balik na po kayo sa upuan. Yes, balik na We're now tayo. going to distribute po yung food pack. Ayan, balik na po tayo sa upuan. Balik muna tayo sa lahat ng mga beneficiaries natin mula sa Pigkale, Sabang at Baybay. Yan, para po maging in order po yung ating distribution ng ating mga relief goods na talagang ibinahagi sa atin ng ating bisita na si Rosmar Tan Pamulaklakin. Yan! Siyempre, kasama na rin ang Ako Bicol Party List. Yes, Mayor Alfredo Pido Garbin Jr., Mayor Ismail, Hisham Ismail. Yan, syempre partner, ang ating mga councilors, board members na naandito, si Vice Governor Diday Ko. And syempre si Congressman Kito Ko. Governor Joey Sarde Salcedo. At syempre sa lahat po ng ating mga representatives sa ating Ako Bicol Party List, Congressman Saldico. Yes, of course. And syempre partner, etong mga leaders, coordinators natin, nakatuwang natin para maging successful itong distribution sa ating mga kababayan. Yan. And balik na po tayo sa upuan, ano? Lahat ng ticket makitaas. Yan. Lahat ng ticket po makitaas. Ayan, lahat ng ticket makiputol na po ninyo. Ang ibibigay po ninyo yung maliit po na parte ng inyong ticket. Okay. Okay. So, make it sure po nang ibibigay lang ninyong ticket ay yung maliit. Okay? Meron na kasi kaming na-found out na hindi na yung part ng gilid ay binigay pa. So, pa-make it sure po, sa mga kukuha po ng ticket, dapat yaon po so number. Okay, tama. Para Hindi lang po yung ticket nakaputol, pati po yung malaki ipipresent po ninyo para makita namin na yung ticket na yon ay talagang merong kabuuang ticket. Tama, Alright. partner, tama. Okay, ready na? Ready na. At syempre, ulitin lang natin, asan ni mga taga-barangay Pigkale? Yan, wala nang tatayo po. Walang tatayo, Wala nang tatayo. Walang tatayo, okay. Sila po yung lalapit po sa inyo. Asan yung mga taga-barangay Sabang? Yan, wala nang tatayo ha. Diyan lamang po kayo. Asan yung mga taga-barangay Baybay? Yes, wala na po tatayo at diyan lamang kayo. Alright. Thank you. Check lang po kayo, no? Yung pong food pack na yan ay atid sa inyo ni Rosmar Tan Pamulaklakin and of course, ng Ako Bicol Party List, BM Hisham Ismail, Congressman Alfredo Pido Garbin, our mayor partner, and syempre, ang Ako Bicol Party List katabang na, kasunod pa. Tama. At syempre, pasalamatan din natin ng Team APG at Team Hisham Ismail always, na mga councilors natin. Of course. By Vice Mayor Luis Gutierrez. Kantahin mo, partner. At syempre, ay yung ating mga board members din. Okay? Of course. Andito din si board member E.G. Ohano, Councilor Ralph Andes, Councilor Charlton Lahara, Syempre, Councilor. ito na ha, Councilor Lau Beltran. Councilor Attorney Butch Lucila. Councilor JP Lee. Councilor Sunshine Imperial. Councilor Ismail Buban Befort. Councilor L.A. Cariñas. Councilor Charlton Lahara. Councilor Engineer Gab C. Councilor Alan Ranyola. At si Councilor Ralph Andes. Yan. And of course, Vice Mayor Luis Gutierrez and Tama. Mayor Hisham Ismail. Ismail always. Kaya naman partner, paalalahanan natin sila na dyan lang naman po kayo. At syempre kung may cellphone kayo, may data kayo, pwede ninyong i-like ang ating official Facebook page. ng ating, Yes, of course, the representative Saldico, Rep. Yes. Saldico, and the official Facebook page ng Ako Bicol Party List. Tama.
And partner, isingit ko na rin ang programa ni Congressman Saldico na Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Lagi ako nanonood yan. Salamat, partner. Kapartner mo si ang ating Mr. Seram. Joshua Martinez, alauna po, mamaya, live tayo sa Tabang Ora mismo. Ayan, yung mga taga Ako Bicol, Tabang Ora mismo, kaway-kaway! Yan! Ang mga behind the scenes, sila yung mga taga magigiting nating kasama, di ba? Okay. At syempre, i-like nyo din ang ating official Facebook page ni BM Hisham Ismail. Yes! Partner, alam mo ba, this past few days, nung dumaan dito si Typhoon Christine, Yes. dire-diretso partner, itong pagbibigay ng tulong ng ating mga mamahaling, itong mga minamahal nating mga leaders, partner. Totoo yan. Yes, and hindi partner na papabayaan, meron pang libreng lugaw. Totoo. Kasi ang ating susunod na mayor na si Hisham Ismail, talagang meron talagang kaisipang maganda. May food truck. Food truck! Libre yan, partner. Umiikot sa lahat ng Yes. barangay dito sa lungsod ng Balita Legazpi. ko, masiram na lugaw, masiram na champurado. Truly. Diba? Yes. And of course, partner, K2D team. Hello sa K2D team ni Congressman Christopher Kitoko. Sila partner yung naandito para bigyan ng libreng tubig ang ating mga kababayan. Yes. Water is life. At merong snacks, partner. Yes, ha? galing May din pantulak kay talaga. K2D. Yes. Oo. Ayun. So, dire-diretso partner yung ating pagbubukas ng mga sako para maibigay na sa ating mga kababayan. Ulitin lamang po natin ha, yung ating ticket ay kailangan po natin na ipakita lahat. At syempre, especially yung ating maliit na kaputol, yun po yung ibibigay natin. Alright. So, wag po kayong mag-alala mga kababayan dahil lahat po ng naandito na meron pong ticket ay lahat po kayo uuwi na meron pong food pack. Kaya naman maraming salamat ulit sa lahat ng mga leaders, coordinators sa 3 barangay na beneficiaries natin ngayong umagang ito o tanghaling ito, Tanghaling partner. tapat, partner! Eksakto, alas 12 ng tanghali. Yes. Grabe, no? Inaabot tayo ng alas 12 sa pamimibigay nito ng mga ating food packs para sa ating mga kababayan. Kaninang umaga, partner, yung team na andun sa Bakakay, ngayon na andito at mamaya, partner, dediretso ito ng munisipyo ng Uwas. Uwas, yes. Okay. Nakita ko yung post ni Kapitan Ricarte. Talagang ready na sila True. doon sa Iraya Norte, Uwas, Albay. Correct. Dalawang Oo. barangay doon, partner, ang beneficiaryo ng ating food pack ngayong araw na ito. Kung makikita mo, partner, talagang in order po ang pamimigay natin ngayon. Hindi na nila kailangan pumila. Kailangan nakaupo na lang sila dyan. Correct. Ganyan, partner, tayo dito. Hindi sila mahihirapan. Partner, grabe, no? Oo. Ilang libo din yung pinamigay ni Tama, hindi ko Rosemar. mabilang eh. Parang Oo. almost 100,000. Ganon din eh. kadali, partner, yung pamimigay ni Rosemar. Actually, partner, meron din binigyan siya. Merong may mga cosmetics. Yes. And yung nagdala, partner, ng unique na tarpaulin. Tama, yung talagang Ibang-iba. nag-effort pa yun Yes, eh. Oo. talagang nag-shine, partner. Pinaghandaan niya talaga. pinaghandaan. Kitang-kita. Hindi lang tarpaulin, partner, meron pang stand. Yes. Yan. So Kaya talagang naman- pag winagay-wagay, talagang kitang-kita. Maraming salamat, Rosmar, sa iyong pagiging generous. Talagang sincere na pagtabang. Correct. So, yan, partner, no? Hindi lang siya influencer, vlogger, talagang andyan yung pagtulong sa ating mga kababayan. Philanthropist. Truly, madly. Philanthropo. True! Yan. Okay, kaya naman, partner, talagang minamahal siya, partner, ng Totoo ating mga yan. kababayan. At ngayon, siyempre, nakikita natin, bumababa na yung ating mga susunod na konsihal. Yes. Napakababata, napakadalino, napaka-fresh, Ganyan. napaka-active. Ganyan sila, partner. Oh. Yes, Talagang kasama. naandyan para, Yes. partner, sila yung mismong magbigay sa ating mga kababayan. Ayan, si Councilor Sunshine Imperial. Yes. At syempre, sa lahat po ng mga nandyan ngayon, ulitin lamang po natin yung ticket. Ipapakita niyo po lahat, lalo na yung kaputol na maliit, at wag na po kayo tatayo dahil sila na po mismo ang lalapit sa inyo dyan. Okay, once na nakuha nyo na po ang inyong food pack, pwede na po kayong umuwi ng ligtas at ingat po kayo, no, para dire-diretso po tayo. Alam po namin na tanghali na. Yes. Okay, At so lahat na syempre- tayo ay gutom na. At sakto yan, partner, kasi pag uwi nila, may dala na silang bigas, may dala na silang food packs, ready na para mamaya. Opo, ano, sasaing na lang, partner.
Napakahirap ang buhay ngayon, partner. Kahit yan. naglakad-lakad ka dyan ng ilang oras, hindi ka makakapulot ng Totoo ganyan. yan. Okay? Katulad natin, kailangan nating magsisisigaw. Correct. Kailangan natin magsisigaw, magtatrabaho dito, partner, Yes. para meron tayong isaing mamaya. Oo naman. Diba? Napakahirap din kaya, ano, partner? Yes. At mamaya, partner, ha, ipapiyaw ko lang, nasa Arimbay, Legazpi po ako for Miss Arabay Pageant Night. Yan. Ako po mag-MC doon. Good luck sa'yo, partner. Thank you, Alright. partner. Yan talaga yung buhay natin. At hindi dyan, partner, nagtatapos lang. Yes. Talagang magsasama tayo, partner, all throughout until syempre, 2025. Tama. At partner, syempre, huwag ninyong kakalimutan manood ng ating Ako Bicol Tabang Ora mismo. Yes! Mamaya. Diyan niyo po makikita ang aming galing sa pagtulong sa serbisyo publiko. Alright. Hello po sa iyo, aking kaibigan. Kumusta ka? At nandiyan na din po sa baba ang Ang ating Lina Luces. susunod na Yorme, Isham Ismail. At ang kanyang mga konsihal. At dyan po si Vice Mayor Luis Gutierrez. Inuuna muna natin, partner Remy, itong side na to. And then pagkatapos niyan, dito naman sa gitna at dito naman sa baybay. Okay? Okay, so asan si Miss Rosmar? Ayan na. Ayan na. Talaga namang ready na mamigay ng ating food packs. Okay, andito na si Miss Rosmar to Ayan. facilitate the distribution. Maraming salamat. Ayan, ito din ang magandang may bahay ng ating mayor. Yes. Okay. Hello sa iyo, Ma'am Biko, beautiful Miss the Kay. beautiful Miss Kay, Yes. sa buhay ni Mayor Hisham Ismail. Yan, ganda oh. Alam mo, pinagpala sila eh. Gwapo na, maganda pa. Oh, ganyan talaga, partner. Tama. Ganyan talaga ang pinagtatagpo. Hindi pwedeng pangit at guwapo. Pero pwede din. Pwede naman. Depende kasi yan. Pero most of the time, binabagay-bagay yan. Mag true love kasi kahit ano Yeah. naman eh. Diba? Regardless. Diba? Oo. Regardless. Opo. Yan, okay. So bago tayo Okay, magbigay, bago mag-distribute, photo ops po muna tayo. Harap po muna dito. Ayan, councilors, Mrs. Mar, harap po muna. Dito ka po sa gitna. Mayor, ayan. Photo ops po muna. Ayan. Diyan na, diyan na, diyan na. Diyan, ayan. Diyan, diyan. Dito yung mga photographers. yes. Si Miss Rosmar, dyan sa gitna. Ayan. Partner, alika partner. Bago mapapicture kita. Ayan, okay. Dito muna tayo, ha? Okay, picture muna tayo together with, of course, ang ating mga kasama dito ngayon. Yan. Mula sa ating Team APG. Okay, Team Mamaya, Yorme, nakapicture kami mamaya. Isham Ismail. Ayan. Siyempre, ang ating Team Pasok pa, A2B. partner! Pasok, partner! Usod pa tayo, usod pa Ayan, tayo. ayan. Alright. 1, 2, 3, smile! Kaway! Maraming salamat, Miss Rosmar Tan, Pamulaklakin. Thank you so much. Yan! Go! Thank you! Ayun na! Diretso na tayo, partner. Diretso, diretso! At syempre, partner, bago ko makalimutan, pasalamatan din natin ang ating PNP, ang ating criminology intern mula sa Bicol College. Please keep it up. Also from Cut College. Okay, keep it up sa pag-maintain ng peace and order. Okay? Yan pong importante ngayon. Kailangan talagang snappy tayo, girls, diba? Para sa at least in order tayo sa pamimigay Yan. ng ating mga relief packs. Thank you so much, Bicol College, Wala naman ako nakaligtaan. Criminology Meron pa student. ba? Cut College at BC. Tama? Yan. Thank you so much. Kay, ano to eh, kay Councilor Ian Makasino. Tama, Oh. tama. Yung BC. Yes. Thank you so much. Batch 2025. Thank you so much, Bicol College. At nandito rin ang ating mga coordinators at leaders mula sa 3 barangay natin. Maraming salamat sa inyo. At ang ating mga, syempre, from Ako Bicol Party List na talagang busy, araw-araw, walang weekend. Opo, walang batid, walang kapaguran, walang aayaw. Yan ang mga staff ng Ako Bicol Party List. At syempre, itong ating mga staff dito sa Ako Bicol And of Tabang Ora course, mismo. andito yung mga Yan. staff ng Ako Bicol Tabang Ora mismo din. Yan! Bakit lagi kayong naandyan? Lumapit na ba kayo kanina? Oh my Lumapit na yan goodness eh. gracious. Andito sila oh. Dapat kanina dyan. Okay, Wait lang. partner, dito ka muna. Oh. Mag-voice over muna tayo. Sige. Total, namimigay ng ating mga team Isham Ismail, ang ating susunod na alkalde
Vice Mayor Luis Gutierrez, at ang ating mga konsihal. Kasama na rin po ang ating Team K2D sa pangunguna ni Congressman Kitoko at ang ating kanyang mga board members na katalaga ng mga nandyan din dito. Nakita dito si board member E.G. Ohano. Oho po. So yan yung mga katuwang natin, partner, sa pagbibigay nitong ayuda sa ating mga kababayan. Yan yung mga walang patid, walang pagod, partner, na katuwang natin ngayong hapon. Talagang umulan man, umaraw, may kalamidad man o wala, talagang tuloy-tuloy ang pagbibigay ng tulong para sa ating kapwa Legaspeño. Correct. Sa muli, maraming salamat sa criminology student partner ng Bicol College, katuwang. Siyempre, yung mga PNP from Legazpi and the rest partner na naandito, coordinators from 3 barangays. Maraming salamat po sa inyo. Ano? Lahat po kayo na andito may ticket, sa muli ay makakatanggap po ng food pack sa ating pong AKB party list. And of course, Mayor Hisham Ismail, Vice Mayor Luis Gutierrez, and Congressman Mayor Alfredo Pido Garbin, Congressman Christopher Kitoko. At syempre, ang mag-partners sa pagiging sa probinsya ng Albay, of course, the future Governor Joey Santos Salceda and Vice Governor Diday Ko. Yan po ang ating mga katuwang, hindi lang sa progreso, kundi sa ganitong klase ng mga oras na pagbibigay ng ayuda. Truly, yan. So, yung mga nakakuha na po ng food pack, pwede na po kayong umuwi ng ligtas. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ano? At huwag ninyo makakalimutan i-like ang mga Facebook pages namin. Ulahin ko na nito ang ating Ako Bicol, Tabang Ora mismo ni Saldico. Yes, and of course, yung official Facebook page ni Congressman Saldi, Rep. Saldico. Official Facebook page ng Ako Bicol Party List. Siyempre pa, Ako Bicol Party List. At ang official Facebook page ng ating Yorme BM Isham Kap Isham Ismail. At pwede nyo ng partner gamitin yung ating hashtag na hashtag Ismail Always. At partner, talagang nakita natin na ayan! Okay, picture na with eto from Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Ayan! Oh, picture! Ayan! Meron na sa likod. Alright, 1, 2, 3! Selfie! Once again, maraming salamat, Ma'am Rosmar Tan, Pamulaklakin. Huwag nyo din kalimutan suportahan ang kanyang mga produkto dahil syempre pag sinuportahan nyo ang produkto ng ating Rosmar ay tuloy-tuloy din ang pagbibigay na tulong niya sa ating mga kababayan. Ma'am. Ayan. Alright, si Miss Rosmar. Alright, 1, 2, 3. Yan, smile always. Maraming salamat. Thank you so much. Once again, maraming salamat sa ating napagandang bisita. Yes! None other than Miss Rosmar Tan Pamulaklakin. Thank you so much! Palakpakan pa po! Ayan, ang nagatod sa tuyan ng kaugmahan ngayon na pagkawad to. Thank you so much, Miss Rosemary Tan Pamulaklakin. At syempre, sa lahat po ng mga nandyan, ulitin lamang po natin, huwag na po kayo tumayo dahil ang ating mga magigiting, masisipag at talagang mga susunod na mga leaders at opisyales ng ating syudad ang mamibigay po ng ating mga relief packs ngayong umagang ito. Again, maraming salamat, Mayor Hisham Ismail, Councilor Sunshine Imperial, at syempre yung ating mga councilors na nandito pa rin ngayon. Alright, sa muli mga ka-action, mga kababayan, kami po ang inyong naging lingkod ngayong hapon. Maraming
maraming salamat po sa iyo. Sa muli, partner, pasalamatan natin ang ating mga sponsors today. Yes, unahin ko muna partner, pasalamatan din natin ang nag-sponsor at talaga namang naging punong abala ang Ako Bicol Party List. Sa pangunguna yan, partner ni Congressman Saldico at ni Congressman Mayor Alfredo Pido Garbin. Yes. And of course, partner si Mayor Hisham Ismail. Tama. Vice Governor Didayco. At syempre, Governor Joey Sante Salceda. And of course, kasama natin dyan si Congressman Kito Ko. yun! Huwag natin kalilimutan ang ating KJB Yes. Congressman Christopher Kitoko. Atras po muna kayong lahat! Atras! Ayan, atras po. Yes. So sa muli, partner, magpapakilala na tayo. Tayo, partner, ay magpapaalam na sa Yes. kanila. Ngayong Oo. tanghali kasi it's already late. Tama. Partner, maraming salamat po sa barangay Sabang, Baybay at Pigkale. Kale, yan, Pig Sabay. Maraming salamat. Sa muli, ako, si Remy Araneta Mendones, ang mga Salvador ng Bicolandia. At ako naman po si Flor J. Naval Medina, the versatile host of Bicolandia. Maraming salamat po. Partner, Yes! CEO 2025! Yo, guys! Maraming salamat po. And salamat, Miss Rosemary Tan. Pamulak Lakin! Okay, time out muna Okay, tayo ha. atras, Okay, time out atras. muna dyan. Alright, wala muna. Time out muna natin para maayos muna natin ang ating orderly na pagbibigay ng ating mga food packs. Kailangan po natin ang pasensya muna, mahabang pasensya at disiplina po sa lahat ng mga nandito. Again, we all need your cooperation para po in order po natin maibigay ang ating mga relief packs. So, yes, ngayon, stop muna tayo. Officially, stop muna natin temporarily ang ating pamibigay at kailangan muna natin maayos. Usog-usog muna tayo. Okay? Balik muna sa ating mga kinauupuan. From our BC, Cat College, sa ating mga Ako Bicol friends, pwede muna natin paupuin yung mga taga-barangay Baybay, Sabang, and Pigkale. Okay? Upo muna tayo, mga kaibigan, ating mga kabarangay. Yes, okay, lahat po tayo ay mabibigyan dahil ito po ay may karampatang ticket. Lahat po yan ay bilang at lahat po yan ay mapapa sa inyong lahat. Kaya naman, kailangan muna natin ang kooperasyon ninyo. Kailangan nyo muna maupo sa inyong mga proper places po dyan. Kaya atras muna tayo. Okay, atras muna tayo. Ayan. Okay, pwede muna natin paupuin up, ma'am, sir. Upo muna tayo para hindi po mainit. Maiwasan natin ng stampede. Maiwasan natin ng mga tulakan. Okay, atras muna po tayo. Hindi po tayo magpapatuloy sa pagbibigay ng ayuda kapag hindi po tayo umupo at umatras. Sige po, madam, atras na po. Yes, thank you, thank you. Yan, wala muna tayo mamibigay. Sir, atras muna po tayo. Kailangan muna natin ng disiplina ngayon para po wala tayong maging issue at problema or aberya. Okay? Stop muna tayo. Sa lahat ng leaders, sa lahat ng ating mga coordinators, we need your support. Kailangan po natin makagawad sa barangay Pigkale, Baybay at Sabang. Please, i-assist natin sila. Sige. Sige po. Kayo po ang nakakakilala sa inyong mga residente. Kayo po ang pwedeng magbigay sa kanila na konting reminder para po magsiupo muna sila. Kayo din po yung nagtawag sa kanila, so paupuin muna natin sila ngayon. Okay? Yan. Ang mga taga barangay Sabang, Baybay, Pigkale, please, paupuin muna natin sila lahat. Okay? Thank you. Okay, sige. At dito po ang ating coordinator at leader. Hello tabi, mga taga-Pigkali, pwede magturo ka o na kita. Tailing ako, diyan na nasunod sa linya. Mag-atras tabi, atras muna kita gabos, atras. Magturo ka o girarenganing matapos na kita. Okay, salamat po sa tatuyang mga kagawad at leaderes. Salamat po sa inyong kooperasyon. Ngunyan po, in a few seconds, ma-resume na po kita kasatuyang panao. Sa gilayon, ang reminders na po, day po nito kay Puan magtindog. Okay? Kami po ang madyan po sa Indo at sinmatao ni na instruction kung pwede na kumuha mo magpila asin magkuha kang ayuda. Okay? So again, day po nito kay Puan na magtirindugan ka boss. Okay? Salamat!
Okay, so wala muna tayong panahon ha. Ihintayin muna natin na maging okay ang ating pamimigay ng ating food packs. Kaya shout out din po sa ating mga leaders. Salamat po sa saindong pagtao ng instruction sa satuyang mga kabarangay sa Sabang, Pigkale at Baybay. Okay, so kunyan dahil nakaturukaw na, mag-ibog kita another instruction, okay? Ang mga leaders, sila po ang maapot kung pwede na magpila sa mga nagkaturukaw, okay? So mga nakapila na, ngunyan, dahil na po kami mag-ali, okay? Dahil uni po ang susunod lunta na last point, okay? Sige, alright. Uni muna po ang inuton, uni muna ang inuton na, yes. Uni muna ang unuton ta, okay? Uni muna, yes. Okay, so kunyan po ay i-resume ta muna sa mga nagkairinot na nakapila di Sampang. Dahil na po din na pwede patukawon. Siyempre nasa inutan na po sinda. Okay, salamat po ha. Kapag okay na, pwede na po kita mag-ali at safe na po kamo mag-uli. Digdi po sa satuyang paayuda 2024. As in, shoutout ma sa satuyang mga AKB workers, Diyos mabalos po sa tayong pagserbisyo sa tatuyang mga yaon po digdi. At syempre shoutout ko man sa takuyang mga leaders, yaon dyan si Tita Lorly at si Ate Sara, ang Barangay 1. At sa Barangay 3, syempre, si Madam Gonzales. Sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. Sinda, kita ika, ako Bicol. Again, nagpapasalamat kita sa satuyang mga sponsors. Siyempre ang ating Ako Bicol Party List sa pangingintod po yan ni Congressman Saldico, as in Congressman Attorney Pido Garbin, 131 po, AKB Party List. As in, siyempre, pasalamatan tinaban po sa tuyang masunod na alkalde ka Syudad ng Legazpi, none other than Mayor Yorme Hisham Ismail, Vice Mayor Luis Gutierrez, as in ang mga kaibang sampulong konsihal. 12-0 po kita sa masunod na 2025. As in, at sa tuyang Congressman Kitoko na masunod na Congressman kan Segundo Distrito, kang probinsya kan Albay. At syempre, sa tuyang Governor na masunod man, Governor Joey Santos Salceda and Vice Governor Diday Co. As in, at sa ng mga board members. As in, at yan po ha, ang satuyang programa, live na live po sa saindang Facebook page, ang Ako Bicol tabang ora mismo ni Kong Saldico. So yan naman nag-ali muna sa kuyang partner dahil kay po niya po mag-prepare for later na Facebook Live. Yan. So, sa gilayon, sa satuyang mga kabarangay, sa Sabang, of course, bye-bye. At syempre, Pigkali, yaw na po sa tuyang mga leaders. Kaya naman, steady lang po kamo dyan. Tabi, Diyos mabalos po. Nagtarabangan, magkabulunyaw, asing magkasararo, suportahan tabangan, damayan ng lambang saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabus na Bicolano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos, ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo
sa puso ko. Ako Bicol lang, puon pa ka ito. Nagtatabang nga, lalo na sangon yan, na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Magtaong ayuda, na magtaong kalinga, ang satuyang katabang pag may kalamidad. Sa krisis may pagtios, may mahal na Diyos, nasa tong masasarigan kaya magpadagos. Mga Bicolano, dai nagpapahudyan, kaya taanuman basta sa kamarayan. Igwang tabang sa tuyang kalusugan, salud kabuhayan pag makulog sa satong kapalibutan. O ako Bicol yan, ang satong katuwang, sa edukasyon ako Bicol permi na naglilinang, kan mga talento, kan lambang Bicolano. AKB ako Bicol, sumasaludo, gabos gigipuhon, kita tatabangan. Ako Bicol pagkasararo ang kaipuhan, mayaman na titios, warang pinipili, pantay-pantay kita, salamat sa AKB. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako Bicol lang sa puso ko. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako Bicol lang sa puso ko. Ang saindong tiwala, iyan ang inspirasyon, sa pagtabang kaya haloy na napanahon. Sinda sa pagserbi, yan ang AKB. AKB, ako Bicol, yaon lang permi. Ibang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaikwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan, kaakian ako Bicol pa, tabamiian, yan ang ako Bicol. Ang kasurugta, ang boses kan, kasaraditan magseserbi pa, napatunayan na ang tunay na subok na. Ako Bicol hanggat yaon magmurug makita, magkarantahan na, asin magtarabangan. Ako Bicol sa pusok niya ng buwan, mayaman nagtitios, warang pinipili, yan ang AKB. Ako Bicol, mayaman nagtitios, warang pinipili, yan ang AKB. Ako Bicol. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako Bicol lang sa puso ko. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako Bicol lang sa puso ko. Ako Bicol. Ako Bicol. Yeah. Sinda kita, ika, ako Bicol. AKB. Ako Bicol, inisa kuyang tataramon, igwang tiwala sa sadiri, asin makadyos, magalang, magaling mamuko, maurat, mabuo, ay paninindugan, Bicol, sa gabos na baga, inatatago, Bicol, basta sa matano. Okay, so may I request medics, ikaw po kita nga sarong kaipuhan ni na nangangipuan kay asistensya. Medics, tabi. Ikaw po nga sarong ni na nangangipuan kay asistensya dyan sa may gilid. Salamat. Asin na sa galiyon po, few reminders, pakiayos po ka sa tuyang pila para po dahil po kita magkaiguan ni na mga insidente. Okay? Para tayo po magduruklangan, magka-stampede. Kay punta po, ni na maging ayos po sa tuyang pagpila. At nagkikiusap po kami sa gabos na nakakuha na
wala na pong ticket, baka po pwede na po kita lakaw-lakaw na. Okay? Para po at least maiwasan at mabawasan na po ang mga tao digdi sa Celebration Plaza. Alright? Ulitin na po. Baka po may medics po dyan. Nangihipuan po kami ng asistensya. And also, sa gabos na iguana po, pwede na po kamo mainot para po paditiit po nauubos ang satuyang mga tao digdi sa Celebration Plaza kang Embarcadero. Alright? Again, Diyos mabalos. Sararo, yo ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabos pantay-pantay sa pagtabang sa kapwa sararo sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon sa tuyang namatian ang pagtuga kang mayon. Da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda kita ika ako Bicol na urat. Nawala bilabi-labi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alalay sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol, may disiplina sa sadiri ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda kita ika ako Bicol, sinda kita ika ako Bicol, sinda kita ika ako Bicol, sinda. Hey! Atras muna po kita, atras na! Pundunan mo na ang pagtao, pundunan muna! Pundunan muna po yan! Atras muna, atras! Magulo na kita! Tama na yan.